O pagkatapos naming mag-Korean, tayo naman ay mag-ice cream. Let's go, let's go! The Tuy Tayo made by Marcus. Talaga di ice cream dali eh. May I please have 1 scoop of the Marcona almond chocolate ganache? Sounds good. Is it good? Do you want to sample it? Yes, it's my please. personal thing. Sorry, Marcona almond. Alright, okay. That's good. That's really good. Ah. Can I try the Kaffir Land Coconut Panda? Right. Eh? Yeah, I wish it was. I'm not a fan. Okay, can I try the malted fudge? That's the malted fudge mini egg. With the egg. Ah, cute. You know what? I'm gonna have the first one. That was really, really good. Ah, kiwaram te. Kiwaram go. Kiwaram go. Malpas tayo nga ag Korean. Ag ice cream tayo ma. Kimasam nga. Be, ang sarap. Ang sarap niya. Be, alam mo, ang namimiss ko, yung sorbetes. Yung isang scoop lang na maliit na scoop na ube. Tsaka ano ba yung white vanilla or cheese? Ha? Ano yung white? Baka puno? Tapos yung, syempre, yung chocolate. O, di ba? Ganon. Tapos magkano bang isang scoop nun? 2? Kayo Dubai chocolate. $7 na yung may isa lang nga square. Dapat tax na natin. Kastoy, itibiyag natin may isang adorbab. Kaanlaraan, lamot nga lamot. Kasi rawat. Gimas niya. Gimas na, kill na ito. Nadya ko, apa na. Among may dubi nga niya. No, kastoy nga iti kang kanyo nga merienda mo ka, nabaknang ka. Ang mga merienda ko dati, hindi nga ata ako pinapamerienda ng nanay ko eh. Naalala ko nun, nung bata tayo, di ba? Kapag yung ice cream mo, Nestle ba? Or Selecta, mayaman ka na eh. Di ba? Tapos pareho pa rin yung lagayan. Tapos pag nilagay mo sa freezer, pag binuksan mo, tangina, isda. Yung akala mo nun, pag binuksan mo yung fridge mo, yung freezer mo, oh wow, fruit salad. Mukhang may fruit salad tayo. Binuksan mong ganyan. Isda? Ano ba yan? Tilapia. Bel, alam mo, naalala ko nung grade 4, grade 5. Pag uwi ko ng bahay noon, galing sa school, merong pritong tilapia na nakahain for me. Galing sa lola ko. Yeah, na pritong tilapia, yung pati yung ulo niya nakakain mo. Tapos yung sobrang crunchy niya, tapos sinasaw-saw mo, sinasaw-saw mo sa bagoong na may kalamansi. Tapos kanin, tapos kamata-makasta, gimas. Naalala mo yung cornetto? Tapos di ba yun sa dulo niya, meron siyang tsokolate? Meron pa ba yun ngayon?